Na po inspeksyon sa mga road at drainage projects sa Bunuan Gazette isinagawa po. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Robert Reyes. 104.7 IFM Report. Mas pinaigting ang pagbabantay sa mga road at drainage project sa Barangay Bunuan, Gazette, Dagupan City upang matiyak na matatapos ang mga ito ayon sa tinakdang schedule at makatulong sa paglutas ng matagal ng suliranin sa pagbaha sa lugar. Personal na inspeksyon ni Mayor Belen Fernandez ang mga katatapos lamang na road at drainage projects sa Road Cantores at Purok Pagkakaisa. Gayun din ang nagpapatuloy na road construction sa Bangosville. Layunin ng inspeksyon na masiguro ang kalidad at tamang implementasyon ng mga proyekto. Una nang inihayag ng alkalde ang halaga ng pagtitiyak ng bawat proyekto ay naaayon sa project timeline upang agad na mapakinabangan ng mga residente ang mga infrastruktura. Inaasahang makatutulong ang mas maayos na road at drainage system sa pagpapabilis ng daloy ng tubig ulan, pagbabawas ng panganib ng pagbaha at pagpapaganda ng kondisyon ng mga kalsada. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, Idol Robert Reyes, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.